If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Hey guys, it's Bianca. Welcome back to my channel. Finally, I'm back with another vlog, and for today's video, itatry ko ulit magkulay ng buhok. Kung mapapanood nyo sa dati kong vlog, nagkulay na ako ng buhok kasama yung kapatid ko, and ang tinry namin doon is yung brand na Bremod. And today, ang itatry ko namang brand is itong Epsa. Isa rin to sa mga pinakamagandang brand, and I think ito yung kalaban ng Bremod. So, itatry ko kung anong mas maganda sa kanilang dalawa. And ang binili kong kulay nito is Intense Light Blonde. And bumili rin ako ng oxidizer na 12%. So, itatry natin siya. So, sa mga first time pa lang magkukulay ng buhok, i-make sure nyo na magpa-patch test kayo and mag-antay daw kayo ng 48 hours para malaman nyo if meron kayong allergy. So, kapag ilalagay nyo siya, 1:1 dapat para pantay siya. So, ilalagay ko na siya. Ngayon na lang pala ulit ako magkukulay ng buhok. Last color ko is yung sa vlog namin na Bremod. Then, after October, November, December, January, nagkulay na ulit ako ng hair, ng black. So, ngayon na lang ulit ako makakapagkulay ng buhok. Itatry ko tong Epsa. Ito, nilagay ko na yung hair color. Then, ihahalo ko tong oxidizer. So, lahat ilalagay natin. Yan, ihahalo na natin siya. Then, lalagyan ko siya ng conditioner ulit. Itong Keratin plus Gold Intense Brazilian Hair Treatment. Kasi mas maganda daw kapag hinahaluan siya ng conditioner agad. Lahat to ilalagay ko na din. So, mix natin ulit siya. Okay, bago tayo mag-start, maglalagay ulit ako nitong parang petroleum jelly para hindi dumikit yung pangkulay sa balat natin. Kailangan natin maglagay nito. Yan. Okay. Next, maglalagay na ako nito. Kailangan ko ng ipit. Wait lang. So, ito na. Lagyan ko na lang din ng ipit para ayan, di matanggal. Kailangan din natin ng gloves. So, today, ako lang magkukulay ng buhok ko. Try ko na ako lang.
And madali lang naman magkulay ng buhok. Okay, magkukulay na tayo ng buhok. Magsisimula tayo sa baba. So, unahin natin yung sa baba. Pala. Okay. Kuha na ulit ako ng konting part ng hair. Iiwanan ko muna siya for 30 to 40 minutes. Lalagyan ko na rin siya ng shower cup para mahulog siya. So, ayan. Babalikan ko kayo after 40 minutes. Bye! Hey guys, I'm back with the results. So, ito na yung naging result ng aking pagkukulay ng buhok. Ang ganda niya guys. So, para siyang caramel brown. Ayan, tignan nyo. Sa personal, mas matingkad siya kung titignan. And, ang ganda niya, promise. So, ang masasabi ko lang dito sa Epsa is, mas makakatipid ako dito kaysa dun sa Bremod. Dahil sa halagang,
nakalimutan ko banggitin kanina, itong hair color is 40 pesos and itong oxidizer is 20 pesos. So, sa Brie Mode kasi, kailangan ko pang paghaluin yung dalawang kulay, yung extremely light blonde and yung ash para ganito siya, ganitong color. Ang comment ko lang about dito sa Epsa is mas matapang siya. Medyo masakit siya sa anit. Kaya kung maglalagay kayo, make sure nyo na hanggang dito lang yung ilalagay nyo. Huwag nyo nang paabutin sa anit kasi medyo mahapdi talaga siya. So, ayun lang naman para sa video na to. Kung nagustuhan nyo, please like, comment, and don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para updated kayo sa mga vlogs ko. Thank you guys for watching. Bye!